Ayan, hello, Ma'am Cordapia, good morning. Ayan, hello host, good morning din sa'yo, Ma'am Cordapia. Oh, kumustang kabuntago na to diha, ma'am? Lubig sila. Pagkalabing sa bundot, kalabing sa bundot. Pagkalabing sa bundot, kalabing sa bundot. Ma'am Cordapia, clear ba yung boses ko, ma'am? Kasi nasira kasi itong V8 ko, ma'am. Try ko lang kung dito ma-turn off. Kasi ayaw nang gumana, binuksan ko yung binaklas ko yung V8 ko. Hirap kasi pag wala kang pambili. Lubig sila. Pagkalabing sa bundot, kalabing sa bundot. Ayan, mega love shoutout, my fairy tale life. Hello host, ayan, welcome sa aking munting bahay, my fairy tale life. Ayan, may jacket ka na po. Thank you sa pagbisita, ha. Ako pong bahala sa iyo mamaya pagkatapos ng aking LS, puntahan kita, okay? Yahoo! Ayan, napapasayo ako dito sa Sweden. Ayan, mega love shoutout dyan sa, Ma'am Fairy Tale Life all the way from Sweden. Yahoo! And my Fairy Tale Life, thank you, ha. Wate! Di pa ako wate! Kalong nagwapa. in the mix.
Ayan, sound check, sound check. Fairy Tale Life, ano ba, clear ba yung boses ko? Baka salita ako ng salita dito, tapos hindi niyo para ako maririnig. Ayan, naharang Sir Marcoy TV. Maraming salamat Sir Orlando Ninja sa iyong paharang dyan. Ayan, Mika Love, shoutout, Ate Ses, Daily Life, Tamsak at Harang Host. Thank you, thank you, thank you. Parang nagwapo. Pastilan! Jampong! Jampong! Parang nagwapo. Unggoy ang kainit! Gimingaw, jud mini mo host. Gimingaw sa kunin niyo, Ate Ses. Oo, ako na lang gibalik ang akong Ate Ses, akong vitog taklob niya. Ako lang gistray ug mo dili ba ni siya mapalong. Kani siya problema, Ate Ses, muna akong gitanggal dito sa sulod sa V8. Muna siya problema, Ate Ses, dayon gibuhatan na lang na ako kuan lain ngayon nana. Ayan, Tikni Hub Tips and Tricks. Sa Mika Love, shoutout. Kumusta? Mingaw, juga ninyo. Ay. Miss ko talaga kayo, guys. Clear ba yung boses ko? Narinig nyo ba ako? Parang hindi nyo ako narinig, ha? Ayan, Ate Ses, maraming salamat sa iyong pakulay dyan, Ate Ses. Thank you, Momo Chup Chup. Parang tuski lagi. Parang nagwapo. Wati di pa ako wati. Parang nagwapo. Hello. Ate Ses, pa-clear. Ate Ses, kung clear ba yung boses ko, Ate Ses? Ayan, tambay ko lang host, health, fitness, time, BJ. Yan, sige, Tikni Hub Tip and Tricks, walang problema. Tulog ng uban host, gali Ate Ses, dugay ko nakamata, oy. Nagpa-alarm manunta ko, eh. Ayan, nagbaba ng bahay si Ma'am Cordapia. Ayan, puntahan natin sa di pa nakadikit kay Ma'am Cordapia, loud and clear host, maraming salamat sa iyong pa-clear dyan, Ate Ses. No? Ate Ses, thank you sa iyong blessing, Ate Ses. Oo. My goodness, paning kamot. Paning kamot ka, kuyugan o paning tiil. May mala silence ni Ate Ses di live kanina. Oo, may nagpakulay din sa bahay ni Ate Ses kanina si GC Boy ba 'yun? Wati di pa ako wati. Parang nagwapo. Ayan, nababa ng bahay din si My Fairy Tale Life. Ayan guys, siguro Ma'am Cordapia, si Ma'am Fairy Tale Life, legit din 'yan. Ayan, anong himala yun na Tikni Hub Tips and Tricks kita? Sabi niya sa Daily Life. Singko na lang! Imong naong singko!
Pag naririnig mo to, nasa kabilang banda kami ng hinahanap mo. Pamparam, pam, pam, pamparam, param. Sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam. Pam, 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 param. Gawa namin ito habang bilog din ang buhay. Pamparam pam pam. Pajama party. Yes. Ayan na, wala kasing nagtuwad kanina sa LS ni Ate Ces Daily Life. Oo nga. Walang tumuwad sa akin kanina. Antay-antay lang tayo guys dahil kung gagana guys, malalaman na natin kung sino yung magtuwad. In case na lang guys, oo. Pinaghirapan ko talaga to. Malalaman natin mismo kung sino yung tumuwad. Pero hindi pa to sure guys kung gagana ba or hindi. Kailangan pa natin ng mga ibang mga kumbaga sa vaccine o mga clinical trials. O baka delikado din ba, di ba? Ayan walang tumuwad sa akin kanina. Tapos na Cordapia, sabi ni My Fairy Tale Life. Oh, thank you sa Ayan, pwede na nating mention yung magtuwad, no? Dahil sure na tayo. Malalambat na natin siya. Oo. Sa mga gustong tumuwad, sige tumuwad kayo para kayo ang mag-clinical trial. Special mention, no? Ipa-display pa natin sa screen natin. Sa mga gustong magtuwad, sige, magtuwad na kayo. Ayan guys, no, siguro mga nakatamsak na sa premiere ni Ate Ces. Ayan, nakapin po sa taas. Super chatter din natin si Ate Ces. Ayan, itabi ang alingatong sa tumuwad host. Iba kasi Ate Ces, alam mo talaga kung sino yung tumuwad or duda lang Ate Ces. Hindi natin alam kasi pwede namang masilip yung LS mo na hindi ka mag-type o bali hindi ka kasama doon sa participants. Kasi yung magre-reflect doon sa participants, yung i-click mo yung 3 dot sa LS, kung sino lang yung nagta-type, saka ka mag-reflect doon sa participants. Kaya ginawa natin ng paraan. Mga nagpa-silip-silip lang diyan. Nakikinig tapos pag tumuplok siya ng tumuplok talaga. My Fairy Tale Life, bakit wala kang iba talaga My Fairy Tale Life. Ba't tatanggalan ka ng jacket? Iba saglit Tale Life. Maliit pa malaki. My Fairy Tale Life. Ba't tatanggalan ka ng jacket? May jacket ka kanina. Ayan, Sir Rolando Nasin. Kumusta, sir? Kumusta, sir? Na-miss kita, sir. Yahoo! Ate Ces, mag-ano ako ng mga videos mo, Ate Ces, na mayroong mga tuwad, Ate Ces. May subukan lang ako, Ate Ces, sa mga videos mo na mayroong tuwad.
Oh, kunan natin yung ano Ate Ses kung ano i-try nating halongkatin. Ayan na, hello Ate Agnes Guerra, hello Dong Marcoy Harang, maraming salamat sa parang Ate Agnes. Maraming salamat sa pagbisita Ate Agnes ha. Hindi ka pa ba natulog Ate Agnes? Oh, dugsing din pag minsan Ate Ses, Ate Agnes. Ate Agnes, oh, dugsing din pag ano, may time, no? Harang at Tamsak host, maraming salamat sa paharang at Tamsak selection si Ate Ses pala to. Harang mamaya mo ko Miguel shot pag-in ko. Sige Ate Agnes, enjoy dyan sa, sa harang. Ate Agnes. Ayan sa mga merong mga V8 diyan guys. Oh, guys, mag-ingat talaga kayo guys na na pagsaksak ng mga ports niya lalo na yung charging port. Oh, kung isasaksak niyo magcha-charge kayo, siguraduhin niyo na yung masaksakan niyo is yung charging port, hindi yung mga audio port kasi delikado guys. Ito yung nangyari sa akin guys. Oh, guys, nasira yung battery ng ng V8 ko dahil doon. Kaya mag-ingat kayo guys before nyo isaksak yung mga port, siguraduhin nyo guys na na tama yung sinasaksakan nyo. Oo. Para friendly reminders lang sa mga merong mga V8 lalo na pag nagcha-charge kayo kasi pare-parehas yung port ng charging port, live 1, live 2. Saka yung nung accompaniment or ano pa yung label diyan sa likod. Siguraduhin nyo guys na tama yung port na sinasaksakan nyo. Ayan, friendly reminder po galing sa akin dahil may nangyari po sa V8 ko. Oo, sayang guys. O, nanghinayang ako guys eh. Ayan, patamsak po sa Premier Glialo. Ayan, binaba po ni Ate Cel Action yung Premier ni Ma'am Glialo. DJ Francis. Party with your favorite dance music together with DJ Francis. Your pro DJ dance tracks DJ on the mix.
Ayan na, binaba ni Teses yung premiere ni Ma'am Glialo at saka ni Ma'am Jubilin FW Channel. Sir Rolando, di ba may premiere ka, Sir Rolando? Ibaba mo dyan na Sir Rolando. Oo. Ayan, binaba din ni Ate Ces, Cecil Action, yung premiere ni Juju Zaidel. Ang sato? Ang sato? Mahirapan ka dyan, mahirapan. Sir Lando, sa tanong, basahin ko na lang. Tanong ko lang, Sir Marcoy, dito sa Saudi, naka-address ang AdSense ko. Okay lang ba sa Pinas ang sahod? Valid cheque na, thanks. Sir Rolando, ang problema dyan, Sir Rolando, pag cheque, hindi pwede na hindi ikaw yung mag-receive ng cheque. Yun ang problema. Sige, i-try mo na lang, Sir Rolando, kung magano ka ng authorization, pero iwan ko kung tatanggapin, no? Kasi yung cheque mo kasi sa post office yan dadating. Kasi yan overseas, tatawag dyan, parcel. Tapos, magano ka na lang siguro ng authorization letter picture mo na may specimen signature mo sa baba. Oo. ID pala. Oo. Tapos i-send mo na lang doon sa Pinas tapos ipa-print mo. Ang problema din kasi sa cheque, Sir Rolando, tagal dumating, halos mga 2-3 buwan. Mayong buntag dong tusok na. Mayong buntag na sa kuya musikero. Oo. Kumusta kuya? Kumusta? Lah. Ano man yung mga jacket ning nadere? Bago ning akan kuya. Oo, murag lahi ni da kay nawagtang man imong jacket. Ang sato? Ayan na, binabadi natin sa yung premiere ni Crazy Popsy. And guys, hindi pa nakatamsak sa mga premieres na binaba ni Ate Ces Daily Life. Ayan, tamsakan natin guys, supportahan natin guys. Ayan, thank you po. Ayan, si Ate Ces din ng super chatter din natin ngayon sa ating LS ngayon. Hayop ka? Ang sato? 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 Hayop ka? Ayan guys, maraming salamat pala sa mga sumama sa akin ngayon. Sa mga nandito, ayan, maraming salamat sa inyo guys, no? Kahit matagal akong nawala at pagbalik ko nandito pa rin kayo. Maraming salamat sa inyo guys. Pasalamat ko yan. Nagpasalamat ko yan kay taas-taas ko nga panahon na absent. Oo. Taas ka panahon na absent ko na ako ganahe. Kasi bitaw, naguba akong bait ko yan. Oo, na nagka-problema. Di lang mo on.
O akong gibaklas pa na ako. O pangitag pa maagi. O tas pa na ang absent ko mga 2 weeks. Ayan na sa hindi pa nakatamsak sa mga binaba na premiere ni Ate Cez Daily Life. Ayan na tamsakan natin guys. Tagal pala magdating ang cheque kung bank naman dito hindi basta-basta makakuha. Salamat Sir Marcoy. Yung ginawa ng iba kasi Sir Rolando, yung in-address nila nandiyan sa Saudi, ang ginawa nila is yung address nila is sa Pinas. Tapos nagpaano sila ng bank account doon, nagpa-open sila ng bank account, yung kamag-anak. Yun ang ginawa nila. Ayan Islam Sisters, hello, may galab shoutout sa iyo. Ayan. Wate, di pa ako wate. Parang nekwa ko. Singko na lang, imong naong singko. Parang nekwa ko. Pastilan! Jampong! Ang barog na gwapo ha, mga paksiwasan. Sir Rolando, yung advice ko na lang sa iyo, i-try mo na lang gawin Sir Rolando, tapos mag-secure ka na lang ng authorization letter kung sino yung i-authorize mo na tumanggap ng yung cheque, tapos mag-send ka din ng picture mo na may specimen signature sa baba, 3. O i-attach mo yun sa authorization letter mo Sir Rolando para sure. I-try mo lang Sir Rolando kasi yung cheque, mga ganun yung nung expect mo na katagal, mga 2 to 3 months. Magano yung mga cheque mo, sunod-sunod yun. Yung sahod mo sa first month, sa third, yun, sunod-sunod yung darating. Jampong! Parang nekwa ko. Unggoy ang baby! Ayan, 6 million viewers na nandyan. Maraming salamat sa inyo guys. Parang to ski lagi.
Ate Ses, si Ma'am Vidsky Journey, ning kauban mo sa imong premiere, Ate Ses. Oh, cute. Ang cute nila, Ate Ses, oh. Oh my goodness. Parang nagwapo. Oh, dili na si ano, di abi no kasi Mabidski na. Oh, kana na sa screen natin sis, oh. Ano ka inasinti pa kay nang si sis ano. Taga Bicol na siya, oy, taga Bicol di ay. Ano mo si Mabidski na? Ayos ka. Oh. Nakita sila ni Gwapo si Ate Ses sa kilid eh, kaya pinasiplat man oh. Wate. Mga 30s pa ka na Ate Ses. Karon ni Ate Ses, saan naman ni Ate Ses? Mga 20s. Diyos ko. Yung hairstyle ni Ate Ses, idula Ate Ses. Oh, pasiplat. Oh, pasiplat sa kilid si Ate Ses, kita gwapo. Dili itis Ate Ses, oy ha. Hindi makapasok ang bank account ng Pinas sa ng Pinas sa pag-fill up kung need bank account dito sa Marcoy. O di talaga makapasok ka Sir Orlando kasi yung address mo is nasa nasa Saudi ka. Hindi talaga tatanggapin yan kasi yung tatanggapin yan is yung kung saan yung address mo, diyan yung mga bangko diyan na tatanggapin yan. Ano kasi Sir Orlando yung cheque kasi risky din kasi doon may risk din kasi yun na Sir Orlando kasi halimbawa yung cheque kasi yung cheque mo is galing sa galing sa kasi international yun eh. Galing sa Google yung yung cheque mo tapos ipapadala yun through sa post office. Ang delikado diyan na Sir Orlando pag nawala nila yung cheque mo, thank you yun. Oo. Kasi yun ang mo eh, yun ang talagang balisahod mo eh. Oo. Iwan ko na lang kung merong nangyari na kasi yung sa akin yung yung experience ko, yung kasamahan ko ay bali sa namin sa may kakilala ko na nag-loan siya sa SSS. Tapos through cheque. Sa post office yung dadating eh. Nawala yung nawala ng kartero yung kanyang cheque. Ayun, imbis na kailangan niya ng pera, na-hassle pa siya kasi pumunta pa siya dun sa office, nag-report, nagkumuha ng mga police report ano nangyari. Sobrang triple yung kanyang hassle. Kaya maraming risk yung cheque, Sir Orlando. Lalo na maliit lang yung cheque. Hindi katulad sa direct sa wire transfer sa yung bank account 2 to 3 days na na mag-send ng email si Lolo, magre-reflect na yun sa yung bank account yung amount na mapapasok. Bali yung sahod mo.
Dalawa yung option natin sis, bank at saka ano, cheque. Oh, cheque yung ano, yung option doon natin sis, cheque o bank. Di ba sa video, sana yung sa akin kaso di pwede kaya dito bank na lang. Oh, Ate Ses, kasi yung address mo Ate Ses is ano na tawag doon? Nandyan, ang address mo is dyan sa ano sa Vienna. Kaya yung mga bank na mag-appear doon sa ano sa dyan sa AdSense mo is ano, yung mga bangko na nandyan sa Vienna. O, kaya nga try kung mag-open account dito Sir Marcoy kung okay, thanks. O, i-try mo na lang Sir Rolando kung baka pwede. Oo, tsaka i-ano mo na lang, itawag doon. Kasi hindi ko na-try, hindi ko pa nasubukan si Rolando na mag-edit ng address eh. Oo. Lalo na detected yung ano mo, yung detected din yung address mo diyan na nasa ano ka na Saudi ka. Baka tawag doon, maka problema pa sa ano. Maka problema pa sa yung account. Ayan, congratulations nga pala kay Mars Abreu na na isang monetized channel na din. Nagpaano yun sa akin, ni-remote ko yun kasi tiningnan ko yung sabi niya kung malinis yung kanyang mga content. Tiningnan ko yung mga niya tapos in-advisean ko siya na maglagay ng banner. Iwan ko kung sinunod niya lahat. Sinunod na siguro lahat kasi na monetize na siya. Congratulations sa iyo, Ma'am Mars Abreu. Congratulations kay Ma'am Mars Abreu. Di pa siya nakapag-LS Ate Ses nung simula nung na-monetize siya Ate Ses. Parang hindi pa nakita dito. Parang wala pa siyang LS nung monetize channel na siya. Ayan pwede lipat ang AdSense address pero ma-demonetize naman Sir Marco, yun lang. Yun lang ang problema. Yun ang problema kung may kayo Sir Rolando.
I-try mo na lang magtanong sa ano si Rolando sa tawag doon. Itanong mo sa katulad ng ginawa mo ano ka sa customer service ng ano ng Google AdSense. Try mong itanong doon kung totoo bang ma-demonetize. Di pa host, pinag-iles ko, di naman nag-reply. Parang busy yata yung last reply niya eh. Tinanong ko kung okay na ba. Last reply niya to says is ano yun? Busy pa daw sa trabaho. Tingnan ko nga dito. Parang yun ang reply niya to says. Ay naku, basta ganito talaga yung mangyayari. Step 2 na pala siya. Yan pala yung last reply niya. Ay, yung reply niya talaga is sabi, hello Marco, hindi pa ko work. Nasa work pa daw siya tong time nga nangutana ko niya. Ayan, Sir Rolando, terminate the cable line to the breaker, easy power. Electrician pala itong si Sir Rolando. Isang magigiting na electrician. Ate Ses, natudluan na ba ti kaanin ko na Ate Ses? Natamsakan ko na si Rolando, ayan may tamsak na. Ayan Ate Ses, naturuan na ba kita kung paano itong Ate Ses? Itong mag-insert ng ads habang nag-LS ka?
Kung mag-for good na ko dong, mag-change address need to ask ba sa Google AdSense. Ate Ses, mo lang na ibuhata, Ate Ses, para sure ball, Ate Ses, kasi kung mag-ano lang tayo sa mga sabi-sabi eh. Mas ano kasi, Ate Ses, mas secure kung magtanong tayo sa AdSense kung ano talagang dapat gawin. Kung ganun yung mangyari, yung sitwasyon, o mag-change ng address. May ano sa Google AdSense, Ate Ses, yung i-contact natin yung Google AdSense, meron tayong katanungan para sure ball. Kasi delikado naman pag totoo nga na ma-demonetize, sayang eh. Sayang pinaghirapan natin, kaya mas ano kasi, Ate Ses, kung meron mang nakatry, Ate Ses, nung sure na nakatry siya na mag-change ang address, walang nangyari, ano na lang natin, sundin. Pero mas sure kung Ate Ses, kung magtanong or mag-email tayo mismo sa AdSense. Sa AdSense mismo galing yung yung advice. Di ba mas secure 'yun? Ayan, Ate Ses, naturuan na ba ka, Ate Ses, yung paano mag-insert ads habang naka-LS? Mag-insert yung ads habang naka-LS. Para Ate Ses, parang hindi pa kita naturuan, Ate Ses, turuan kita, Ate Ses, kung pagkatapos hindi ka pa inaantok. Pakado ka, Ate Ses. Mag-testing tayo, mag-LS kagbalik. Ito, Ate Ses, mag-LS ay mga pila ka mga 2 minutes o 3 minutes. Testing lang. Dali naman siya, Ate Ses. Magkala ka new tab. Kasagaran kay mag-direct. Mag-direct, hindi ka kasagaran, Ate Ses, no? Kaya ako nasawayan sa tawagan sa StreamYard ni siya. Kaya kung sa direct, dili nakaka-open o gingunani. Nasawayan ako sa tawagan ni StreamYard. Makita ni mo ning gingunani, live view. Kasi pag naka-direct ka, live view, yun na yun eh.
Oh, ito yung ano, Ate Ses, oh, yung saglit, ipakita ko, Ate Ses, para di man siguro madimuni kay naay taga kuwait si Inday Kabkab o niya ning uli nakuha man na iya sweldo. Oh, Ate Ses, turuan ka tama, Ate Ses, oh. Inday Kabkab yung ano, yung amigo ni ano ni Inday Charing. Chrome tab. Oh, kani Ate Ses. Ingon na siya Ate Ses, ang naong, di ba kanina kaning blue? Kung nakita niyo ning blue Ate Ses, kaning nasa babaw. Oh, ads inserted. Kaning blue Ate Ses, kaning naka-blue nga ni kuan bitaw nasa babaw. Na ni blue, kaning dollar sign. Amo to maklaro ba nimo kaning gipudtulo sa mouse nako. Imo rin siya i-click Ate Ses, pasagdahan ra nimo every 2 minutes imo na siyang or 5 minutes imo siyang i-click. Oo. Mas applicable ni siya nimo Ate Ses kay daghan kay viewers o mas kuan ni siya. Magkadaghan imong viewers Ate Ses, magsigi ni siya appear. O ingunan ako nabantayan. Murag every 5 minutes or 3 minutes. Magkataas imong viewers, imong concurrent viewers, magkaano pod, magkatawag doon Ate Ses, magkasigi ni siya appear. O mo na dubli imong igoan ni Ate Ses, dubling igo. O insert naman siya kalit. Musapaw og kalit Ate Ses ba? Okay, di sa nabantayan ako siya Ate Ses kay kung mag-direct Ate Ses, ay kung mag-StreamYard ka, niganhin mo sa kuan, niganhin mo sa YouTube studio nimo Ate Ses, makita nimo tong sa imong content ng live view. Ni-click nimo maingon ani siya, pero kung maka-direct Ate Ses, dili ani mo ma-click. Kaya na naman ka sa kuan. When nabantayan ako Ate Ses, katong nag-direct ko sa YT, dili ko kaingon nato. Sa StreamYard ako nabantayan ni siya nga mugana siya maingon ani. Na kay live view sa imong kuan. Sa imuhang YouTube studio. Nakinadunggan nga static Ate Ses. O kana tanggalan ako music Ate Ses ha. Nay mo O sa StreamYard na ako na Ate Ses. Nakadungong mo static. Nay orang nagpiti-piti. Direct naman guni siya, wala akong kuan, wala na kuan ba, wala na battery. Itambay ko lang ito, Sir Marco, ha. Matulog na ako. Toim na dito. Thank you so much. Sige, Rolando. Sir Rolando, good morning. Sige, Sir Rolando, matulog ka na. May trabaho ka pa bukas. Ayan, maraming salamat, Sir Rolando, ha, sa pagsama, sir. Kung may may concern, huwag kang mahiyang mag-message sa akin, Sir Rolando. Direct ka na lang message sa akin, Sir Rolando, ha. Kung hindi ako nag-reply, samahan mo na lang ng miss call. Kasi yun ang mahirap, Sir Rolando, madami yung GC. Natatabunan yung chat. My goodness. At Rolando Ninja, good night, more night, yan anak. Sabi ni Ate Ses, daily life. More night, Sir Rolando.
3 minutes from now, Sir Rolando, mag-end na din ako. Naka 57 minutes na ako. Ang dali ng oras. Ang bilis-bilis ng oras, guys. Sa mga sumama sa akin ngayon, maraming salamat sa inyo, guys. Lalo na sa iyo, Ate Ses. Sa walang sawang pagbigay ng blessings. Pag-share ng yung blessing, Ate Ses. Thank you talaga. Ayan, salamat Sir Marcoy, Ninang Ses, Daily Life, salamat din. Ayan, salamat din sa Sir Rolando. Mapepag mata, Ate Ses, naglagubo sa taas. Anong naman naog? Shot! Shot! Play! Nilagom na Ate Ses, nilagom si balik-balik sa dagat. Malagnog dagat Ate Ses. Sige, kable. Hello, Sis. Morning. Miss you too, Sis. Nakatulog ako sa harang kanina. Ayan, maraming salamat sa paharang, Ate Agnes. Ayan, take me have tips and tricks on human nakag-exercise. Ayan guys, kailangan ko nang mag-bye-bye guys. So, naka isang oras na ako. Nag-change color kainso to. Sige, magligo ga dagat Ate Ses. Change color jud kuno siya. Murag na og dagat Ate Ses, grabe buta Ate Ses, my goodness. Sugot raw ga tibok adlaw maghumul-humol sa dagat. Gihap siguro sa pa nakatugnaw.
Higig panghagad ug ligog dagat. Diha bata. Oh, mura na yelo pa ni buhok, badyaw na ni. Tanaw siyang panit oh. Tanaw siyang panit karon pa maglantaw siyang panit. Ayan guys, it's time for me to say bye-bye. O, nakaisang oras na ako guys. Kailangan ko nang mag-bye-bye. Ate Ses, bye-bye na Ate Ses. Maglungag pa ko. Mabunalan ko, ani. O, naglambing sa iyang lola. O, naglambing sa iyang lola. O, ayan guys, bye-bye guys. Maraming salamat sa pagsama sa akin. O, magsaing na ako guys. Bye Ate Ses. Thank you again. Maraming salamat kay Ate Ses ha. Bye-bye, Ate Ses. Ingat. Love you. Kapit ako ma-block. Happy to kung siya ma-block. Bitaw. Anas baby Ate Ses. Nanay baby Ate Ses. Ako'y manghod. Dili ko. Dili ko. Oh. Labo na si baby. Eh. Kilo ka ko eh. Ikaw na mag-video. Hmm. Ikaw na mag-live stream ha. Ikaw na mag-live stream. Hindi ka kuhan. Hindi ka kada morning mo. Sa'yo kag mata ikaw na mag-live stream ha. Siya, dili. Ikaw na mag-live stream. Dili. Inso channel. Dili! Ikaw na mag-live stream ha. Ikaw na mag ka. Baby boy o baby girl. Wala pa kabalo. Papa ko kabalo. Babay natin sis. Maglungag kami. Bye-bye, Ate Ses. Maglungag sa mirror.